Gaano kalalaki ang mga lupa nyo? 50 square meters po ang aming lupa. Ang lupa po namin ay 500,000 square centimeters. Ang number na 500,000 ay mas malaki kesa sa 50. Pero, alam natin na mas malaki ang meters kesa sa centimeters. Kapag Kung may may katanungan, katanungan, imbestigahan mo! Ano nga ba ang mas malaki? Ang 500,000 square centimeters o ang 50 square meters? Paano ba natin paghahambingin ang mga ito? Kung number lang ang titignan natin, kitang-kita na mas malaki ang 500,000 sa 50. May kita natin yan sa bilang ng mga zero. O di ba? Kitang-kita. Pero dahil sukat ang pinag-uusapan o yung sa Ingles ay tinatawag na measurement, mahalaga yung tinatawag na unit of measurement o kung ano ang ginagamit na panukat. Sa kasong ito, ang paghahambingin natin ay ang square centimeter at square meter. Alin nga ba ang mas malaki? Ito ang isang meter. At ito ang isang centimeter. May 100 centimeters sa isang meter. Ganito naman kalaki ang isang square meter. 1 meter sa lahat ng sides. At ganito kalaki ang isang square centimeter. hindi lang 100 square centimeters meron sa isang square meter. Dahil 100 na ito sa unang linya pa lang. Ilan nga bang square centimeters meron sa isang square meter? Ang 1 meter ay may 100 centimeters. Kaya minumultiply natin ang bilang ng meters sa 100 para makuha ang number of centimeters. Dahil ang 1 square meter ay mayroon namang 10,000 square centimeters. Imumultiply natin sa 10,000 ang number of square meters para makuha ang katumbas sa square centimeters. Ang tawag sa prosesong ito ng pag-alam kung ilang centimeters meron sa isang meter ay tinatawag na conversion. Pwede nating sabihin na kino-convert natin ang square meter to square centimeters. Ganun lang pala mag-convert ng square meters to square centimeters. Subukan nga natin. Gaano kalaki itong lupaing ito, Miss M? 14 square meters, Miss CM. To convert 14 square meters to square centimeters, we multiply 14 by 10,000. 140,000. 14 square meters is 140,000 square centimeters. Paano nga kung baliktad? Ang i-convert natin ay square centimeters sa square meters. Kung sa pag-convert ng square meters to square centimeters ay minumultiply natin sa 10,000 ang bilang ng meters, kabaligtaran lang ang gagawin natin sa square centimeters para makuha natin ang square meters. Kung meron kang 30,000 square centimeters, i-divide mo sa 10,000. 3 square meters. MathDali, di ba? Okay. Miss M, Miss CM, kailangan pa ba na ako ang magdesisyon kung kaninong lupain ang mas malaki sa inyong dalawa? Hindi na po kailangan, Your Honor. Di na kailangan? Kasi, kinonvert na namin ang 50 square meters sa square centimeters at ang 500,000 square centimeters to square meters. At At natuklasan namin na equal sila. Magkasing laki, magkasukat. ayos! Easy Plus,